So ayun na nga, after ilang oras, nasa Pampanga na kami. So Pampanga yung daan na yan. Inabot na kami ng sikat ng araw kasi halos late na rin kami umalis ng Paranaque, mga 4:30 AM. And yung daan sa Bulacan, grabe guys. Sobrang challenging. Sa Bulacan pa lang talagang mauubos na yung oras mo. Bukod sa traffic na, kakaiba pa yung daan. So yun, siguro mga ilang kilometro lang yan. Mga ilang kilometers, nagpahinga na kami. Kumain na ang umagahan namin. So please enjoy watching guys. Thank you. Yo, update lang. So malapit na kami. Malapit na kami himatayin sa gutom. Oh yan, yan yung pagkain namin. Yan. Kung mapapansin nyo guys, grabe yung traffic no. Pero hindi lang talaga dyan nagsisimula yung traffic. Actually, right after Kamiling, sobrang traffic na. So, sobrang kapal na ng traffic doon. Nagulat kami bakit parang yung kabilang way pabalik dito ng Manila is walang ganong traffic. Pero papunta doon sobrang kapal. Yun pala talaga holiday. Dahil yun talaga siguro sa holiday. Kasi mahal na araw nga. Mapapansin nyo rin may mga kapulisan na dyan na tumutulong para maiwasan yung counterflow. Kasi halos lahat nagka-counterflow na. Halos lahat mainit na yung ulo. May mga nakikita kami sa sasakyan na nasa gilid, nag-overheat. May mga tao, may mga motorista tayo nakikita na sa loob na ng sasakyan kumakain. Kasi nga raw, madaling araw pa yung traffic. Tinanong namin yung isa sa mga tendero kung bakit ganito ka-traffic dito sa may bandang Suwan. Sagot sa amin, halos lahat daw kasi dito tumitigil o dyan tumitigil para mamili and para magbakasyon. So yung iba nandyan. Dami daw turista tuwing mahal na araw. So sa lahat ng motorista natin tuwing mahal na araw, para maiwasan to mas maganda na umuwi ng mas maaga or mag-leave ng mas maaga para hindi nyo maabutan yung ganito ka-traffic kasi sayang yung oras. Sayang oras yung pag-aantay at saka sobrang init. So guys, ito yung video na to, 4 minutes video to, pero sana mapanood nyo and please enjoy watching. God bless everyone. Thank you so much. So ito guys, itong video na to, ito lang yung paglalakbay namin. So separate pa yung mga videos na nandun kami sa beach and nandun kami sa falls. And yung iba pa naming mga activities doon sa Pangasinan. So mga 3 videos pa yon o 3 vlog pa yung gagawin ko para sa ating Pangasinan escapade. So yun lang guys, please enjoy watching and sana sa mga susunod kong videos nandyan pa rin kayo para manood at sumuporta. So maraming salamat sa inyo.